Welcome back mga boss, at meron tayong gagawin. Hindi po to unboxing ha, at hindi rin po LG yung gagawin natin. Hindi po yan yung X-Boom. So bali yan lang pong nilagyan ng ano ng customer ng ano ng lagayan. So ang gagawin natin ay parang ganyan din speaker. So alamin na natin. Nangyari kasi kanina pa tong umaga dinala. Marami akong ginawa kanina kaya ngayong gabi natin to silipin para ma-vlog na rin natin. So tingnan ko muna mga boss kung ano yung meron diyan sa box. Meron siyang ito yung pinaka receiver niya. Ang tatak niya pala ay ano. Ayan. Tiyak. Ito yung likod niya mga boss yan. So tabi muna natin to. Ito yung speaker niya, manipis lang. Para tong ano, tawag dito electrostatic speaker o kaya planar. Yan. Magnetic planar kaya manipis lang. Yan yung pang boses niya. Meron pang isa. Remote. Adapter para sa iPad. Antena para sa ano sa FM/AM. Tsaka wire para sa speaker. Yan, wire ulit. At saka yung ano adapter cable. So marami na yan mga boss. Ayan. So ito mga boss yung ano speaker niya, yung ano, ito din yung wiring niya. Ito yung pinakabahay niya. Yan. Tatak niya ay hindi makita, no. Yan, tiyak. So yan ang haba niya. Ayan. Medyo maingay lang sa labas, pero tuloy-tuloy lang tayo. So mapapansin niyo dito ang voltahe niya ay, teka lang, ilapit ko mga boss. Ilapit ko yung camera ko. Ito na. Mapapansin nyo ay 120 volts lang siya. Ayan. 120 volts, 60 hertz, 80 watts. So tinisting na namin to kanina. Ang problema niya mga boss ay walang power. So bubuksan na natin dito sa ano. Sa ano para masilip natin yung loob. Ito na, buksan natin. Tan-tadadan! Ito ang laman niya. Yan. So, malaki-laki din ang transformer niya. Yan yung laman niya. Mga boss, at saka yan yung speaker niya. Well, since anong problema nito, kunin ko lang yung tester ko ah. Ang problema nito mga boss, walang power. Kaya double check natin dito sa tester yung plug muna. So ayan, wala talagang palo. Tingnan natin, naka-on. So naka-on naman siya, ayan oh. Pero wala siyang palo sa tester. So
tapin natin yung connections dito. Kuha tayo ng cutter. So nakadaan pa siya ng may dumaan pa siya ng ano pang anti-noise niya. Yan lang ang bala ko dito mga busana. I-convert ko ng ano ng 220 volts. Kaya lang mukhang walang pagkakasyan kung i-convert natin 'to. At alamin pa natin kung ilang volt ay yung output nito. Kasi ang nakalagay dito ay wala. So kalasin muna natin 'tong mga bus yung ano transformer. Yung dalawa. Natin sa tester kung papalo. Wala talaga mga boss, patay talaga. Kakalasin natin tong transformer para malaman natin kung anong problema niya. Okay mga boss, nakakuha na ako ng panghiwa-hiwain natin tong ano transformer niya. So ayan mga boss yung thermal fuse. Nasa kabila pa siguro kaya titingnan natin. Nasa kabila pa yung linya ng ano thermal fuse dito pa ata. Open nga mga boss. Sira nga yung ano thermal fuse. Ang gawin natin dito ay magpalit tayo. Okay mga boss, natanggal na natin tong ano yung thermal fuse nya. So ito na yung gagamitin natin ngayon. So may natira pa dito ang dulo, dyan na lang natin itap itong sub thermal fuse. Igano na lang natin to yan para magamit natin yung dulo. May kapiraso pang natira na dyan natin pwedeng hinangin. So ayan na yung magiging ano nya. Tapos kuha na lang ako ng karton na pili kong itapal dyan.
Okay mga boss, na kabit na natin yung ano, thermal fuse dito para sa transformer. Ayan na, ikabit ko na rin yung wire. So magti-testing na lang tayo nito kung ano, magche-check muna tayo dito sa out niya kung mayroong ano, mayroong lalabas na AC. Tapos nakatap naman tayo dito sa ano, sa 110 ko na ano, na out ng transformer para sa ano. Para so ayan mga boss, i-tap na natin, naka-range tayo sa 50 volts AC. Susukatin natin kung may makuha tayong reading dito na ano, na output niya. Good to go na to. Tatakpan natin tapos mag-testing tayo mamaya. Pero 110 pa rin to mga boss ah. So ayan, meron na. Meron siyang 16 volts. Yung kapabila mga boss ay itong dalawa. So 10 volts. 10. So alam na natin. Kung sakaling magko-convert tayo, may idea na tayo kung ilang volts yung gagamitin natin dito. So takpan ko muna to mga boss at magtitesting tayo kung tutunog na. Mga boss, oras na para ikabit natin yung mga speakers. Unahin muna natin tong isa. So kulay pula siya. Malamang ito yung ano niya. Ito rin siya. Tapos sunod naman ay yung isa. Kulay puti. Puti din. Tapos itong socket niya. So ayan mga boss, naikabit na natin yung antena pa pala sa EM. Magkabit muna tayo ng ano, ng jack para sa auxiliary. 'Yun ang gagamitin natin pang testing. Okay.
Okay mga boss, natapos na natin tong ni-replay natin na tiyak. Hindi ko alam kung tiyak, tiyak o ano kung ano pa ng pag-pronounce nitong brand name niya. Bali imported po to galing ng US. So ang naging problema nito parang nasaksak ata sa 220. So ginawan ko ng paraan. Ito na yung transformer na 110, dito ko na nilagay kasi nagtitipid yung may-ari, wala nang budget pambili ng transformer. So meron akong lumang transformer kaya lang walang kaha, so ginawan ko ng paraan ito mga boss. Since naka-vlog tayo, ang gagamitin kong pang-input na lang dito ay itong ano, yan, itong MP3 ko na ano, na player, para walang ano, walang copyright yung gagawin natin. So saksak na natin mga boss. Try na natin kung okay na. At saka yung ano pala mga boss, yung basag ang tunog dito sa kabila o dito, hindi ko lang sure kung saan. Nagawan ko ng paraan, nilagyan ko ng tape yung palibot ng surround niya para hindi maglagapak. So testing natin na lang. So ayan, may power na. Ayan. Ayan. Turun tayo. So okay na mga boss, konting paliwanag lang, ano pala tong speaker niya. Pansin nyo manipis, ang hindi ko lang alam kung tama, planar o kaya electrostatic speaker ang ano, ang tawag dito. So wala siyang coil sa loob, parang flat lang siya na papel. Parang ganito lang siya. Parang papel lang tapos may diaphragm lang dito. Tapos may nakadikit lang dito na magnet ganun. Tapos flat lang na ganun. So mga boss, okay na tong ginawa natin na ano, contact ko na lang yung may-ari para makuha na to. So hanggang dito na lang yung vlog natin at maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo, sa mga tips ko at saka sa mga ginagawa ko kahit basics lang. Andyan pa rin kayo kasi basic nga naman talaga yung tawag sa channel natin. So kita-kita ulit tayo mga boss sa susunod pong vlog.